Alright, mga idol, oras na 5:48, kablaong kay man apo, tinimbag ka na sa nabigat yung amin. Ken, i-share yung man apo, na ito'y bubuyan nyo itata live. Tariya sa atong pa apo, ti mapag-ina dahil tayo itata akanito. Kablaong tayo man, Idol Glenn, hindi kita yung bubuyan na tagod Yes. naway. Hello, Thank you so Ken much. ka, Lars Viernes, Loli Narag Madriaga, Carol Tambag Gonzales Madamba, Maripod San Nicolas, Ophelia Bagawisan, hello Ken ka madam, Iagbayan ni LJ, Sir Idol Lawrence suot? Pasuot totis. Ay, pa-shout out na. Anong isusuot nila? Pa-shout out totis Bake Shop. Alay. Nangalisan West Lawag. Kurana. Awamat lang detay sinaman nga pamigat. Kastapay ni Clarita Tangonan, ni Marita Solentino Liana. Hello kay ka Ma'am Elvesa Villanueva, Kenny Jennifer Jen Pamani. Good morning, sirs. Ay, madi ka nung tibaraha, Idol Glenn. Wen, madi. E parit karot DSW din. Nga, dati ana para innipis. Ay, wen, Ayun, madi jaya. Dati anaganan. Dati uno. Isot mabaliin. Uno mabalin. cards. Watching here in Vegan. Pwede ko yung agbuyakan ni Ana Gregory. Candy Joyce. Good morning, IFM Vegan. Yes. Good morning, good morning. Dapat pa, bali mo pa pag-buyan inta, Madam Jennifer, ni IFM Vegan. Yes. Ngayon no, trip mo talaga ti Ana. Agabuya ti IFM Lawag. Well and good. Ano ba, Diyos ko na itagina. Ayan, Vegan. Panita, ano na ganun, founding anniversary pa Yes. ita. Ita Kanawidan. Ilukusor, wen. Anot meaning kanawidan din? Tay, kisla tay, kinaugalian. Kadaywan. Kadaywan. Or, when? Tawid ba? Yes, wen, tatawid. Tinawid na. Tinawid na nga ugali. Ay, okay. Oh, So dejan. nga, speaking of ugali ng tinawid, baka na talaga mo ti kasi nga ugali yung eh. Wen, talaga Kaya nga. na, kayo nga naganda. No, talaga nga, kasi ka siguro nga ko, kahit mo tayo gibalis, at Wow. ninatang mo kung ninanang widi ko, kat ko. Ba dapat ikatin tayo, DJ nga ko, DJ nga ugalin tayo. Dapat, ada tayo ti kabaro nga ko. Yes, we're in a modern era, di ba? Usudetan. Sa ano din yung sa pata anya dito yun. Usong pa dito tamayom. Well, ay, ano lang kumakas Jessica. Natay, sika ka. Wala na kanina nang patamay ka. Wala na Itugo ka lang. Ikas lang kapapanood nyo yan ng Harry Potter. Isip death threat na hindi. Tagato iubing. Ipatamay. Ay, gano'n na pa ito. Iparit pa ang sigarilyo. Tagato ubing Idol Lawrence. Usto. Sigarilyo. Iparit mo talaga. Ngam nung sika makikita na nga ang sigarilyo. Sagsasaw ka siya. Rumbang ba ka? Ganda ka? What? Hindi ko lang sika ka ubing. Nagsusup kami. Ulag ko ng sigarilyo ka. Taki mo bing maditi ang bebe po sa sabay sultan. Unay kayo menta na yan. Tapos namagap na pinag-vape, na-stress ka no. Ay, apaya. Kita nyo ba si di kita kwayo ay po, di kita galad tayo, kundi kita no kasano tayo. Makupyada. No kasano Actually, tayo ako. hindi nag-exam na Idol Glenn, iti LPT or LET, License Examination for Teachers. Yes. Ada jenta exam ni Jai. No kasano di ano nga model ti kastoy kung na dati ti kopyaan detoy ubing iti makikita na Jai. Talaga kasi Yes, sir, review mi di ko. Di kami na po Carl Balita. Sir Carl Balita, magandang umaga po. Ayan. Magandang balita po. Ayan. Dito sa Ilocos Norte. Oo nga. Di ba? So, again, rumbang nga tulad ng dapat o kasama ulit ibo. when, sikamot ka na ganakon, learn to, learn to adjust. No, diba? adaman kasi nga kayat mo no kasi adaman kayat mo nga ibaga nga kasi di mo i-practice na sango da. Ilimeng mo no, talaga hindi mo kaya nga may kadetikin na sigarilyo, ilimeng mo tayo hando na makikita. Ken Uno day uminom ka di da ka makikita. Yes. Uno DJ tipay madina, DJ agapa kayo nga agasawa. Kamakikita da. When, please. Please, aglimeng kayo. When, aglimeng kayo. Adaman ko, ingkay dito ako nagtukartuyo. No, ang kartuyo. I-rumor kayo, ingkay Jollibee. Ingkay gapan dyan. Taginantaman nag-viral ka. Viral lang panahon ngayon, Idol Glenn.
Di ba? Tsaka munuan niya tika basta. Ano't marites basta sinagta? Kaunting garaw mo lang? Sirok mangga, jurayan na ta, pagkakitaan ta, makita na rin, kapapa yung tayo jay. Basik lang nga, garaw mo tatak kita. Makita CCTV. Well, kan, ti CCTV han, apo nga naka-installer ka na giti balbalay tayo. At dadan, di ta kalsada. Ni Auntie Marites. Wen, di ba? Hello, Ma'am Marites Tolentino Liana, kasi kat magbagami ako. Hello, madam. Angelo Kinay, hello kay ka from Baay, Batak City. Ayan, hello, kana kay nga taga Baay. Tirigat na ya. Ta ado mo ti karuba mga iso natin bubraan na. Abo mo ti bubraan ng sabali, lalpas mga nakasaga doon, lalpas mga ikapilitan nga agsisan na rito dan. Ken ano na da. So di panunod ak tatanay ko Glenn. Kasano da nga tangarod ang masarakan digiti nga ubing. Aya, personal nga ta ngang dadagda iti imatang ni Apo Kapitan na Reskir wenno mapansaraken mapansukunen dagitoy panakabagi Apo iti Barangay Kabungaan A iti syudad ti Lawag dagitoy ubraen dagitoy nga ubing dapat kita may kan Apo talaga iti disiplina dagitoy kasi again saan nga asi Apo nga kasjay iti bayad na dagita pinarudyo kaya nakasawen at kaya nakasawen nga pagtugkol ijayon mabalin mo Apo gasaw-gasawin kada mapan na perjen ti naka amakita tayo Glenn no taga sa Bali a barangay dagitoy nga belang nagbelang nagparot iti design or display iti barangay Kabungaan A. Ana. Of course no talagang friend mo dito may isang nga teenager no ko. Hamo nga i-judge or ko i-correct mo lang iso with care at least ada kay jay nga be present when dakling nga problema na agdingig ka lang yan di na kami idol lang isuda amin di jamay sa para video tay duwa para parot parang actually dito the behavior ana yun dito lang ti may isang ako kaya nga may iba ka DJ and things like that pinagin di ka na ang kabataan ngayon ay hindi naman pasaway madalas naliligaw lang ang kailangan lang nila ay gabay oras at malasakit yun lang yung pagmamahal kung minsan iso nga kasi dito brada ang sarsarak dati atensyon attention deficit ang sarsarak na lang attention sarsarak na lang DJ kas pagarigan no agubra kas to at least makasarita daw or what ano kasi nga talagang iso nga numasapul nga ubing da pala talagang amom no anya ti amom talaga no anya ti kurang kadakwada correct kan ti kunakon mga idol handmet ka ding detay perming panang dapat as early as 13 years old or 12 years old disiplinaan yun Apo dito anak yun as in a good way papanin nyo iti churches nagigay maki-meetings mabalinda nga seminarista kasi mabalin mo aduhan nga pagbalindam nga mabalin mo nga na mabalin mo i-enroll ado nga ado ti idol ko yun nandali nga nagbaling ang paldi dito ado ti dapat nga pagkuan nyo pangiturungan ka digiti ubing aglalo ka digiti church digiti simbahan juray sa bali juray na nga sekta basta laki digiti youth nga youth camp youth organizations diba? Pagbalinin nyo nga aktivisoda at iso dati baling future leaders tumat dita simbahan nyo nanya mga simbahan deta diba again anda ka na tayo mutla ang Apo nga natataangan no kasano tayo nga ikan Apo iti disiplina digito ya ubing anda ka na tayo Apo nga mangted Apo iti parang pagminaminaan at least once kada gitoy ubing tapos ni kasta kat saan da Apo ang turong iti kilo
dalan. Okay. Kahit mo aron nga iti masakbayan dagiti ubing at maberdi, kahit mo aron nga iti masakbayan dagitoy ubing ket perming ma-down or da kayo apo ti agpanunot da kayo tumutlaang iti kakaasi into no masangwanan kasi nga again tay kunakon adda ka na kayong mutlang no kasano yung i-discipline rin ti anak yo, you can be caring as well as you can be scaring as well, pero the partner is caring dapat katahaan kayo apo nga super OA nga to the point nga mabutbutongan dagiti ubing at to the point nga mapanan agpatulong kanagiti kaming ti DSWD or MSWD, CSWD ket da kay mutlang iti maibalod mga idol. As simple as that. So nga dagiti ubing nga buy-buy ito tagundaway saan nyo kadia ipakita man pa idol Glenn maminsan man pa saan nyo kadia nga tultuladan dagitoy nga ubing tapno iti kasta akit napipinas mo lang iti panagturong nyo apo iti napipintas kenaray-ray amasakbayan, diba? Kas makita yo apo dito ti video saan nga nasken nga kastoy iti ubraen yo mga idol pang kayo ag parot-parot kaya gito'y inubra digiti bumarangay hanyo apo nga palubos akastoy apo ti pagbambanagan digiti anak yo, diba? So hello kay ka Madam Angelita Rendon Malipod, Hawaii. Dapat parents ang role model sa kanilang mga anak. Tama. Ni Beshi Net Munet RS, ni Beshi Monalisa Singson watching from CAB Inodeta. And Ma'am Elvesa Villanueva, good morning. Rosalind Asuncion. Ken, of course, ni Sir Laurin, the Glowing Drugstore. Ayan. And ni Dr. Monica de los Santos Laurin, Ma'am Mary Ann Mamaklay and the team, Private Jutiles Rescue Ninja Team Ilocos, and PNP San Nicolas Advocacy Group, ni Ate, Ate Marjorie Sabio, kay Kuya Sonny, Sir Marlon Ordilias Coc, hello sir, good morning. Kini Sir Heki and Sir Samuel, and of course, happy morning kagabi Pieta. Happy pamulinawin. Happy pamulinawin. Pamulinawin. Kendi kita happy for 208th founding anniversary ti Ilocos Norte. Kendi kita Genro. Hello sa inyo. Kendi kita kasi mo nga awanda pa ata anya pelatura sa 6. Ay, awan pasok sa tata. Ay, awan pasok na kayo. Ada kay amin ita kwatata ta Kapitolyo ta. Ay, ano gan tata? Iba ka man basit? Adan sa concert madamda. Ay, concert? Ata, ingka kita anji sango ti Kapitolyo na kaluban na kaksiyay. Saka mo ada. Hindi rabi di Jai. Idirabi ba? Ni da Michael Pangilinan. Ayam idirabi. Kana dan to pa siguro. Intuloy ano da. Tuloy-tuloy dato haan tuloy-tuloyen para ka DJ ko. At di da inikat DJ ko. DJ. Wan aya. Adapi. So ada concert ulit. Baka. Ayan. So dati inanad. Mamamot pati in pa anada Di awan. Awan mo ti program Idol Glenn. Umapa programa. Sige kasi. At da programa no damdama ta dete nga road ko deto. Ay, handa ko in public. Tsaka mo kitang tulat na. Ala, kita tayo ito na damdama ito ng mga damdama idol. Tapos nagkastak at makapag in-update tayo iti kakastimot laing gundaway. Ni Miles Garcia, good morning. Ayan. So, mga idol, dagiti damdama gawin kayo padaanan ito na madamdama. Everything you hear IFM Music and News.